Kung hindi mo pa nasubukan ang bagong feature ni Messenger na word effect, dapat itry mo na. Kung paano ito gagawin? Yan ang ituro ko sa iyo sa video na ito. So keep watching! Nagdagdag si Facebook ng panibagong feature sa Messenger kung saan ang mga users have the ability to create word effects that will automatically trigger when a specific word or phrase is used in a conversation. These effects cause the chosen emoji to rise from the bottom of the screen. For example, paano nga ba ito gagawin? So, step 1, magpunta sa Messenger at mag-open ng chat na gusto mong i-customize. Tapos, i-tap ang pangalan at the top of the screen. Step 2, tap the word effects. Kung walang malabas na word effect na option sa screen mo ngayon, ang kailangan mo lang gawin is to uninstall mo muna yung Messenger mo. Tapos, i-install mo ulit. Yan lang din po ang ginawa ko sa Messenger ko. Kasi before, hindi po lumalabas yung option na word effect sa Messenger ko. So, after mo mag-install ulit, at may nakita ka na word effect option, mag-proceed na tayo sa step 3. So, ang step 3 natin is type the word or phrase you want to attach to an emoji. Step 4, tap the smiling face icon to the left of the text entry field. Step 5, tap the emoji you want to attach to the word or phrase. Step 6, tap the up arrow to the right of the text entry field to create the word effect. Pwede mong ulit-ulitin ang mga steps na ito para mag-add ng mga panibagong word effect sa conversation mo. Note, you can have up to 50 word effects. So if you learn from this video, don't forget to hit subscribe, like, and share this video to your friends. And I will see you in my next video. Bye for now.